Yo, what's up, Kakaaro? Sa araw na ito, pupunta tayo ng motor show sa Kalasyaw. Excited ako dyan, Kakaaro, dahil gustong gusto ko nang makita ang mga solido nating tropa. At syempre, gustong gusto ko rin makakita ng mga motor na maaangas. Gaya na lang nito, Kakaaro. Sobrang solid nito, hinakot niya lahat ng mga trophy. Alright, napakaangas. Grabe, ang gaganda ng titikas. Ang mga sumali ngayon sa motor show dito sa Kalasyaw. Sa sobrang dami ng magagandang motor, hindi ako makapili kung ano ang bet ko. Shout out sa inyo, mga boss. Lalong-lalo na tong lolo natin na TMX 155, solid, sheesh! At lalong-lalo na tong Kawasaki, Super Kid. At dahil naganda na ako dito sa motor na to, binidyoan ko na agad dito ng montage. Kaya ang ginawa ko na lang dyan, Kakaro, dahil naganda na ako sa lahat ng mga motor na inilapag nila ngayong gabi, kaya binigyan ko na lang sila ng tagi-isang montage. Sheesh! Kaya ang lahat ng mga sumali dito sa motor show na to, huwag kayong mag-alala, Kakaaro, dahil may tagi-isa kayong montage. At shoutout din sa solid nating trupang Kakaaro na siyang may-ari ng old school na motor, quality. At halatang pinaggastusan yan dahil sa laya ang lahat ng kanyang mga bolts. At big shout out din sa low and slow, mga madidiin na stance. Alright. At talaga namang ang dami kang makikitang iba't ibang klaseng magagandang motor. Lalong-lalo na to, butas ang bulsa na may-ari ng rider na to. Naka-double throttle. Alright. Siguro ang budget nito mahigit hindi mabilang, kaya mahal na mahal niya ang stress bike niya. At talagang nakaka-stress talaga ang gastos ni boss. Dahil hindi basta-basta at madidiin ang kanyang mga pyesa. Shout out sa'yo, Boss Madam. At hindi rin basta-basta si Boss Madam dahil naka-double throttle din siya. Trim pa lang, carbon na carbon, ulam na. At halos lahat ng kanyang pyesa, panay GRP. At detalyado din ang kanyang mga lighting sa tapalodo. Alright, shout out sa inyo mga boss. At dahil may nakakilala sa atin, binigyan na natin to ng tagi-isang stickers. Solid. Sa totoo lang, Kakaro, ang hilig ko sa drag bike, kaya hindi ko maiwasang pitikan agad ito. Sadyang napakasulit ang kanyang vinyl na drag bike. Sa makina pa lang, kitang-kita, ubos ang pera sa bulsa. Kaya bilib na bilib ako dito sa drag bike na to dahil hindi niya ininda ang gastos sa kanyang makina. At ito ang umagaw sa aking paningin, demonyong FI. Naka-double throttle din yan. At pinasilip rin ni boss kung functional ang kanyang double throttle. Solid, functional na functional, Kakaaro. At talaga namang halatadong malaki ang budget ni boss. Alright. At biglaan rin akong napawaw dito sa poging NMAX na to. Tindig pa lang talagang ikaw ay mapapabilib sa NMAX na to. At matatawag ko siyang Bumblebee. At syempre, Kakaaro, pipitikan din natin ang katabi nito dahil napakasulit nito, Kakaaro. Dahil sa pyesa pa lang, Kakaaro, aaray ka na. Naka full carbon ang footboard nito, Kakaaro. At kargado rin ang kanyang makina. At napakalamig din sa mata ang kanyang flarings. At talaga namang napakasulit ang motor nito at ganun din sa may-ari na to. Nakaka-inlove. Sheesh! Dahil sa Mio na to, parang nabuhay na ako ng loob. Parang gusto ko nang buuin si Novo C. Shout out sa inyo, mga solid kong Kakaaro. At may naispatan tayong Honda 155 dito na napakalaking karburador. Hindi ko alam kung ilang yan, pero napakasulit yan. Sheesh! Shout out sa iyo, boss. At ito rin ang umagaw sa aking pansin dahil litrato ng kanyang asawa ay nasa kanyang speedometer. Barakong barako ang dating. At kung hindi ako nagkakamali, parang taga San Carlos ang may-ari ng 155 na to. Parang nakikita ko to kila kay Boss Daming. Mag-comment ka nga, boss, kung hindi ako nagkakamali. At talaga namang napakadiin at hindi nagkukupas ang motor na ito. Solid na solid. Big shout out kay Boss Jeff Works. Alright. At talaga namang mapapahukas sa lahat ng mga motor na nandito. At meron ding nagbibinta ng mga pyesa ng mga Mio, mga bolts na CNC. Napakarami yan. Solid. At big shout out din sa mga may-ari ng mga motor na to. Burger na burger kayong lahat sa akin. At shout out din sa Stance Culture Philippines at Stance Nation. Gang gang. At kung usapang haputan ng trophy, dito kayo mapapabilib sa dalawang ito. At talaga namang napakasulit ang kanilang build dahil nasungkit nila ang pinakamalaking tower na trofeo. Mukhang halos lahat ng mga sumali dito panay overall champion. Mapapashish ka naman dito. Classic na classic ang tindig. At lalong-lalo na rin na napakaganda ang motor na ito. Naka 4 bulbs. Napakaangas. Big shout out kay Mr. Fang. At talaga namang hindi basta-basta ang kanilang mga alaga. Mapapasana all ka na lang. Ito talaga mga tunay na lalaki. Imbis na pang babae, pambili na lang ng mga pyesa. Tama ba ako?
nako mga sulido kong kakaaro. At talaga namang napakasulit din ang rider na to. Shout out sa inyong lahat kakaaro. Big shout out sa may-ari ng Yamaha 135. At parang namumukhaan ko ang Mio na to. Nagtatambay sa matagdam to. At syempre, big shout out din kay Master Jiro, idol. At big shout out din sa inyong mga kasama, Boss Jiro. At ito ang bumali sa aking liig, 1 million build. Alright. At talaga namang napakaangas ang rider na ito. Napakasulit, hindi tinipid sa pyesa. Sheesh! At kung napanood mo ito kakaaro, pwede ko bang malaman kung taga saan ka? Para malaman ko kakaaro kung saan umabot ang aking video. At ito ang pinakamalupit, break the glass in case emergency. Matik na yan, boss. Tindig na tindig pa lang sa rider na ito. Halatang nagkakaigi sa mga pyesa. Paano nga ba naman? Very supportive ang kanyang misis. Shoutout sa inyo, kakaaro. Shoutout din sa may-ari ng rider na ito, number 125. Talaga namang napakadiin ang rider na ito. Detalyado ang lightin at napakalamig sa mata ang kanyang kulay. Sadyang napakasulit ang kanyang mga pyesa. Lalong-lalo na tong black na 4 bulbs. At naka full carbon ang likod. Sheesh! Ito pala ang may-ari ng rider na ito. Shout out sa inyo mga boss. At ito na ang Yamaha 135, ang galit na galit sa bombahan. At ito rin ang magpapalabo ng iyong mata. Basta pag hinulog nila ang pinagbabawal na teknik, matik na yan, pasmado. Shout out sa inyong lahat kakaaro. Shout out din sa 113. At kahit hindi mo sabihin, alam kong ready ka, may baon ka pa namang trust. Shout out din sa may-ari ng motor na to, number 24, sulit. Mapapasoundcheck ka na lang sa kanyang inner full carbon. Alright. At titanium na 5. Shoutout din sa iyo kakaaro. Big shoutout din kay Boss Jimwell Saragusa at garon din kay Boss Garcia. Isa din sila na mga galing na builder dito sa Pangasinan. Shoutout din sa iyo kakaaro, number 23. Pyesa pa lang, halatang hindi tinipid. Samahan mo na rin ang detalyadong lightin. Quality! Shoutout sa 17 Culture Philippines. At kung usapang service, hindi rin magpapauli ang mga trike club. Shoutout din sa grupong Low Life. Ang aangas, quality! Talagang mababali ang iyong liig pag nasarap mo ang mga trike na to. Shoutout din kay Vincent Barlaan. At ganon din kay Christian Pukis. At sa lahat po ng aking mga kabrother dyan sa Art of GC. Shoutout sa'yo, Boss B. Big shout out kay Master Jero. Shout out sa mga sulido kong kakaaro. Big shout out Papa Jong at sa iyong mga kasama. At ito na ang inaabangan ng lahat, ang wasakan ng makina.
Sobra-sobra na kayo, kanina pa kayo. Bro, mga nakakali ng susi. Pwede nyo na kuhaan ng susi siya. Umuwi na kayo. Bukas na nga yung taingay. Bukas yung mga nakakali ng susi. Hey yo, you can hit the dance floor now. You ain't got style, no, still robbing them. Baka nangyari nito. Ano masabay? Ako yung patagaling ko. Dapat tinatanggal mo na ito nasa loob. Yan, settle. Di ba, bagay? Ayan, sige. Sige, kuya. Tutuloy ito eh. Alam ko. Malakas! Alright! Ito, kilo po ito. Okay. Saka naman, pwede ba ka kailan, kuya? Oo. Oo. Awesome. Ano, ganda kami. Wow. May napakita po nabis. Talagang napakasulit ang motor show dito sa Kalasyaw. Talagang mapapashish ka talaga. Abangan nyo ang mga montage nyo sa aking TikTok dahil doon ko i-upload ang mga montage nyo, kakaaro. Big shout out sa Amobe, ang Mayong Baliw. Alright, napakaangas. Sheesh!